Masahin po natin once again ang chapter 22 paragraph 8 of our Confession of Faith upang tayo po ay magabayan. Ang sabi po dito, ipinangingilin ng mga tao ang araw ng Panginoon kapag taimtim nilang naihanda ang kanilang puso sa pagsamba at naisaayos ang kanilang karaniwang mga gawain ipinapahinga nila ang buong araw sa kanilang mga sariling gawa salita at pag-iisip ukol sa kanilang trabaho at pagliliwaliw sa halip iniuukol nila ang buong araw ng Panginoon sa pangkalahatan at personal na pagsamba sa Diyos at sa mga tungkulin ng pangangailangan at awa so deeds of necessity and deeds of mercy yun po ang ating pag aralan ngayon. We can engage in the Lord's Sabbath, in the Lord's day. We can engage. Ito po yung provision para sa mga tao ng Diyos. Itong tinatawag na acts of conscience or acts of necessity at pangalawa, acts of mercy or deeds of mercy. Unahin po muna natin ang deeds of conscience or deeds of necessity. Matthew chapter 12 verses 1 hanggang sa 8. Matthew chapter 12 bersikulo 1 hanggang sa 8. At ang sabi po dito, Nang panahong iyon ay dumaan si Jesus sa bukirin ng mga trigo ng araw ng Sabbath, nagutom ang kaniyang mga alagad at nagsimula silang pumitas ng mga uhay at kumain. Ngunit nang makita ito ng mga pariseyo, sinabi nila sa kanya, Tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi ipinahihintulot na gawin sa sabath. Subalit sinabi niya sa kanila, Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang nagutom siya at ang mga kasamahan niya kung paanong pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain siya ng tinapay na handog na hindi ipinahihintulot na kainin niya o ng mga kasamahan niya kundi ng mga pari lamang o hindi ba ninyo nabasa sa kautusan kung paanong sa mga araw ng Sabbath ay winalanggalang ng mga pari ang templo ng Sabbath at hindi sila nagkasala Ngunit sinasabi ko sa inyo, isang higit na dakila kaysa templo ang narito. Kung ngunit kung nalaman ninyo kung ano ang kahulugan nito, habag ang ibig ko at hindi handog. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala sapagkat ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabbath. Habag ang nais ng Diyos at hindi handog. So nagutom ang mga disciples ng ating Panginoong Hesus Kristo. Kaysa naman, hinimatayin sila sa, sa, kanilang paglalakad sa araw ng Sabbath, ay mas mabuting mamita sila ng, ng mga uhay at kainin ito. Now, para sa mga pariseyo na inaabuso nila ang katuruan ng Sabbath, na bawal magbitbit ng kung ano-ano at bawal gumawa ng kung ano-ano, that was a gross misrepresentation of the Lord's command. Sa araw ng Sabbath, kinakailangan po yung uh, merong pahintulot na gawin po natin ang deeds of necessity. Tulad ng maghanda tayo ng almusal, that's deeds of necessity. Hindi pwedeng pumasok, uh, pumunta tayo sa church kung tayo ay walang walang kain at hindi tayo makapag-concentrate sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kung maliban na lang kung in-schedule mo ang sarili mo na ikaw ay mag-prayer and fasting sa araw ng Sabbath. But more often than not, we need food to nourish our bodies. To sustain our energy the entire day. So yun po ang deeds of necessity. And then meron pang parallel passage nito sa Luke chapter 13 verses 15 to 17. Luke chapter 13 verses 15 to 17. Uh, tingnan natin kung parihong kwento lang. At sinabi sa kanya ng Panginoon, Kayong mga mapagkunwari, hindi ba kinakailangan ng bawat isa sa inyo sa sabath ang kaniyang bakang lalaki o ang kaniyang asno mula sa sabsaban at ito'y inilalabas upang painumin? At hindi ba dapat na ang babaeng ito na anak ni Abraham na ginapos ni Satanas sa loob ng labing walong taon ay kalagan sa pagkagapos na ito sa araw ng sabath? Nang sabihin niya ang mga bagay na ito, napahiya ang lahat niyang mga kaaway, at nagalak ang maraming tao dahil sa lahat ng maluwalhating bagay na kaniyang ginawa sapagat pinagaling ng Panginoon ang babaeng mahabang panahon na nagdurusa sa kaniyang karamdaman sa araw ng Sabbath. E, si Jesus Christ nagsasabi, di ba ang mga baka natin pinapainom natin sa araw ng Sabbath? That's ne deeds of necessity. Hanap buhay nila yung baka because that was an agricultural society. Hanap buhay nila ang baka at awa na rin para sa baka. Kaya nga, deeds of conscience, alangan nga naman, ang baka sa araw ng Sabbath ay hindi pa iinumin ng tubig. Imamamatay yan. Maliban sa, maliban sa kailangan mo yan sa hanap buhay mo sa araw-araw, may buhay din yung baka. Kinakailangang painumin sa araw ng Sabbath. At hindi na ito kailangan pang-memorize sa mga Pharisees dahil ginagawa na nila ito. You see, on the one hand, they were putting burden upon people, imposing regulations which are not biblical. And on the other, nakaligtaan nila naginagawa ginagawa pala nila ang, ang mga bagay na ito. So nakikita ni Jesus ang pagpukunwari. So dalawang dakilang example sa scriptures ay ang pagkain natin sa araw-araw. Kahit sa araw ng Sabbath, we need to prepare food and we need to... Uh, To eat, to sustain us the entire day at para din sa ating mga hayop na may buhay din na hindi naman tumitigil ang kanilang necessity kahit sa araw ng sabbath will you in good conscience not water or feed your animals on the sabbath so ito yung provision na maaaring gawin natin sa araw ng sabbath provided na ang ating schedule ay inaayos natin ng maayos na hindi ang mga bagay na ito ang kumakain sa ating buong oras sa araw ng Sabbath. Kasi meron ding mga hindi na nakaka-join sa Sunday School at worship dahil naghahanda ng pagkain sa kusina sa church para sa lunch fellowship. I'm not talking about this church kasi wala pong ganyan dito. Pero meron akong nakikita. Church anniversary. Busy-busy ang lahat sa paghahanda ng pagkain. Hindi na nakakapakinig sa pangangaral ng salita ng Diyos dahil ando na sa kusina. So, bagamat deeds of necessity at ipinapahintulot sa araw ng Sabbath, but let us be wise in the use of our time na hindi tayo maging katulad kay Marta na busy sa paghahanda ng pagkain at nagreklamo siya dahil si Mary ay nakaupo sa paanan ni Jesus, nakikinig ng salita ng Diyos at nirebuke siya ng ating Panginoon. So ang mga pamilya at yung pagpapainom natin if this is an agricultural land, agricultural society. Hindi naman buong araw magpapainom tayo ng tubig para sa ating mga hayop at kung ikaw ay may babuyan, pakakainin yung mga baboy. 'Di ba? It will require the wise budgeting of our time. These things are deeds of necessity and deeds of conscience na kinakailangan nating uh, gawin sa araw ng Sabbath. Pero kung ang sasakyan mo ay nasiraan, hindi naman 'yan baka na may buhay. Sasakyan 'yan na nasiraan, pwedeng iwanan sa talyer at mag-take ng extra mile para makapunta sa panambahan para sa ating Diyos. Okay? So a family must provide food for itself. A farmer must care for his animals. Kahil hindi hindi natitigil ang kanilang pangangailangan ng buhay ng mga hayop on the day of the sabbath but we need to budget our time and depending on the society in which we dwell other tasks might be added pero ang Panginoon kasi mandaraya po ang ating puso maaaring tawagin natin ang isang bagay na deeds of necessity and deeds of conscience tapos hindi naman pala so wala po tayong bucket list na mababasa sa Bible kung ano ang mga deeds of necessity and deeds of conscience. Pero meron tayong prinsipyo na iniwan ng ating Panginoon para sa atin. Kinakailangan talaga nating i-priority ang mga bagay-bagay at mag-exercise tayo ng wise judgment. 'Di ba pastor, hanap buhay ko ang ang real estate broker. Eh, Sunday lang talaga makakamit ako sa aking sa aking customer na mag-tripping doon sa subdivision na pupuntahan. Ito lang talaga ang time, 'di ba? Deeds of necessity ito, pastor. Hindi po. <laughs> Hindi yan deeds of necessity. You have to trust the Lord that he will provide your customers within the week. Because the Lord's day is the day of the Lord. Walang buhay na na nanganganib kung hindi mo ma-meet yung ma-meet up yung nagtitripping doon sa sa subdivision na titingin sa unit na binibenta mo. It doesn't affect your life. There's no conscience involved. And you can take a stand. Anyway, kung i-provide talaga ng Panginoon sa iyo yung yung kliyente na 'yan, ay talagang makikipag-meet up 'yan sa iyo sa ibang mga araw. Basta ang araw ng linggo, ay i-free natin para sa ating Panginoon. So, tingnan natin, itong bagay na ito ba ay nakakapagbigay kaluwalhatian sa ating Diyos? Kung paiinumin natin ang ating hayop sa araw ng Sabbath, pakakainin natin sila out of conscience and necessity, it gives glory to God dahil sinasabi ng Biblia, the righteous man cares for his animals. Nasa book of Proverbs yan. So, it is deeds of necessity and deeds of conscience slash it gives glory to god pero kung ipagpaliban mo ang araw ng sabat dahil merong mahalagang kliyente it's a matter of life and death no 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 it's not a matter of life and death you have to take a stand for birthday party dahil uh, ito lang ang araw na available magkakatipon-tipon ang mga family members I mean family members versus the King of Kings and the Lord of Lords na nagbigay sa atin ng kanyang utos alin po ang ating priority Pangalawa deeds of mercy ang daming examples po sa banal na kasulatan Matthew chapter 12 verse 9 hanggang sa 14 uh, basahin po natin deeds of mercy mga gawa na may kinalaman sa compassion sa ating mga kapwa. Ngunit umalis ang pariseyo, uh, Matthew chapter 12, okay, verse 9 hanggang sa 14. Umalis si Jesus doon at pumasok sa kanilang sinagoga. At doon ay may isang taong tuyo ang isang kamay. Ay, ibig sabihin ng tuyo ang isang kamay, so hindi, ma, hindi magalaw. Hindi magalaw. Siya ay tinanong nila, matuwid bang magpagaling sa araw ng sabath? healing deeds of mercy upang siya maparatangan nila sinabi niya sa kanila sino kaya sa inyo na kung mayroon siyang isang tupa at nahulog ito sa isang hukay sa araw ng Sabbath ay hindi ba ninyo aabutin at hahanguin deeds of mercy hindi tayo naaawa sa tupa na nahulog sa hukay baka mamatayan sa araw ng Sabbath ginagawa yon ng mga Pharisees ginagawa yon ng mga Jewish people na Inexpose talaga ni Jesus ang kanilang pagkukunwari. Gaano pangang higit na mahalaga ang isang tao kaysa isang tupa, kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabbath. Deeds of mercy. Pagkatapos ay sinabi niya sa lalaki, Iunat mo ang iyong kamay at iniunat nga niya at naibalik ito sa dati. Magaling na gaya ng isa. Ngunit umalis ang mga fariseyo at nagpulong laban sa kanya kung papaano siya sain So, unbelief, stubbornness, hindi nagpapasakop sa salita ng Diyos. Ang ating pagtigil mula sa ating customary work, mga kapatid, at magactively actively engage tayo sa pagsamba sa ating buhay na Diyos, ay hindi po nagbibigay ng pahintulot sa atin na tiisin natin ang naghihikahus na hayop or tao. Di ba? Mga anak ng isang tao, babae, kinakailangang isugod sa hospital dahil medyo masela na kalagayan. Mga hindi pwedeng sabihin, ah, papunta kasi kami sa church eh. Next time na lang. No, oh, it's now time for action. Mag, pumilos uh, tayo. Mag-exercise tayo ng, ng awa, ng compassion. The Lord's Day doesn't require cruelty and hardness of heart towards others. Ginamit ng panginoong Hisokristo ang example ng tupa na nahulog sa bangin, upang i-illustrate sa atin ang lawfulness of doing good on the Sabbath. And the context of doing good here is deeds of mercy. Yung kanina deeds of necessity yun. Nga po ay deeds of mercy. Kaya nga ang mga members ng mga emergency services, ano-ano ba ang mga emergency services? Rescue, military, medical personnel, for example, uh, they do not need to worry on account of their work. If it demands their attention on the Lord's Day. But, gaya ng sinabi ko po last Sunday, as much as possible, kung ma-arrange ang schedule at ma-free or maiwasan, iwasan. But if there is really a necessity to engage in deeds of mercy because their duty calls for it, then they do not have to worry. Pero mag-ingat po tayo sa ating puso. Baka naman ay ginagamit mo itong text na ito or itong provision na ito as a pretext na mag duty ka extra on Sunday para sa overtime mo para mas malaki ang sasahurin mo. Tapos sasabihin mo ang profession ko naman ay deeds of mercy. Eh ano lang yan extra dahil day off mo naman talaga sa Sunday pero ginagawa mong pretext ang provision na ito para sa pansariling gain. So mandaraya po ang ating puso. They are uh Provided by Christ na maaari tayong mag-engage sa mga bagay na, na iyon on the day of the Sabbath. Pero isearch po natin ang ating heart. Baka naman ay gamitin natin ang provision na ito as a pretext ng kung ano-ano na lagpas na pala sa sinabi ng ating Panginoon. Kaya isearch po natin ang ating puso dahil mandaraya po ang ating puso. Basta ang prinsipyo po sa Biblia, ang sinasabi ni King David, I would rather spend one day in the courts of the Lord than a thousand years elsewhere. Ibig sabihin, walang katulad ang pagpangilin sa Sabbath, sa araw ng Panginoon, kasama ang presensya ng ating Panginoon, special presence, at kasama ang kaniyang mga tao. Obedience to God is our priority kahit ito ay uh, sumasagasa sa ating mga legitimate labor and recreation. If necessary, yung mga taong binigyan ng Panginoon ng authority, God-given authority, like kayo po ang head ng clan sa household ninyo, or kayo ang head ng opisina ninyo, na meron kayong mga bagay na nakasanayan sa araw ng linggo na business meetings, pero ikaw ay naging mananampalataya at ikaw ay naging Christian. Kung kinakailangang, anong tawag nito? Kung kinakailangang ipaliwanag sa mga constituents, wider family or family friends, na kung saan meron kang responsibility because God has given you the authority in your company, kaya na kailangan ipaliwanag na iba na ang ang schedule mo ngayon sapagkat nakilala mo ang ating Panginoon So that is an opportunity for you To preach the gospel To share Kasi magtatanong sila eh Bakit? Bakanti naman tayo sa Sunday Bakit hindi na lang sa Sunday gag gagawin natin ang ating business meeting? Now ang manager, ang executive ay naging mananampalataya So if it requires for him to explain The subordinates will just follow and we'll have to adjust sa iba pong mga araw. At hindi lang po ang ating mga customary activities ang ating ibabakante sa araw ng Panginoon, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi lang ang ating customary activities kundi ang laman ng ating puso at isipan. I-monitor natin ang laman ng ating puso at isipan. Nandito ka nga sa church pero naglalaro ka ng Mobile Legend sa araw ng Sabbath ng Panginoon. Hindi lang po ang ating customary activity ang ating i-free, kundi ang laman ng ating puso at isipan. Nandito nga tayo sa church, pero ang pinag-uusapan natin mga artista, mga palabas, mga pelikula. Now, we will talk about those things if those things ay may kinalaman sa Christian principle, pag-aaral ng salita ng Diyos na kinakailangan nating i-point out. Pero hindi tayo mag engage ng mga pag-uusap na ganyan sa araw ng Sabbath. So, any thought? Ano ba ang appropriate na kaisipan para sa araw ng Panginoon? Itatanong natin, ano ba talaga ang purpose? Kung bakit pag-usapan natin ito? Ano ba talaga ang purpose kung bakit iisipin ko ito? Bakit naman iniisip mo yung yung kinakailangan mong gawin sa opisina kinabukasan? Dahil meron kang maraming mga backlog activity. Hindi lamang po ang customary activity ang ifi-free natin sa araw ng Sabado, kundi ang ating puso at isipan. They should all be occupied for the things of God, the holy things of God. Ang pag-iisip mo ba sa mga bagay na iyon ay nakakatulong sa communion mo sa ating Panginoon on the Sabbath day? Are you likely to be blessed of God if you will think upon those things? So, ang self-evaluation po natin to conclude our lesson sa chapter 22. Uh, hindi natin na malaya, no? 12 sessions pala ang chapter 22. Ngayon ang pang-13. Hindi lang natin na malayan. Mahabang panahon ang iginugol natin sa chapter 22. This is the 13th session. At sana po ay matatapos natin ito with a few minutes that are left. I-evaluate po natin ang ating sarili mga kapatid. Tayo ba talaga ay nagpapahinga mula sa ating mga normal pursuits on the Lord's Day? Hindi lang ang ating katawan ang nagpapahinga, pati ang ating puso at isipan. Are we really resting from our normal pursuits, works, and recreations on the Lord's Day? Pangalawang question na dapat nating harapin, am I actively engaging in? Tayo ba'y aktibo na nag engage or nagkukontribute sa pag-engage para sa pagsamba sa ating buhay na Diyos? Remember on the worship in the worship of God. Ang sinasabi po sa John chapter 4 verse 23, God is actively looking for true worshipers who will worship him in spirit and in truth. Pag sinabing actively looking, God is actively looking for true worshipers. Hindi passive ang pagtingin ng Panginoon bawat kaluluwa na pumapasok sa bahay panambahan. Sini-search ng Panginoon ang puso. He is actively looking for true worshipers. May we be found true worshipers today. Nawa po ay masumpungan tayo ng Panginoon bilang tunay na mga tagapagsamba sa Kanya. Is this a work of necessity? Itong gagawin natin, is it really a work of necessity? Is it really a work of mercy? or pwede naman sanang ginawa ko ito last week or pwedeng ipagpaliban hanggang bukas or sa mga susunod na araw you decide you decide the word of god doesn't give us a bucket list of deeds of necessity and deeds of conscience or deeds of mercy but there is principle paano natin i-preserve ang sabbath ng panginoon I preserve natin ang Sabbath ng Panginoon, hindi katulad ng ginawa ng mga pariseyo na nirevise nila ang Sabbath. Hinigpitan nila masyado ang Sabbath. Overregulate. Yung iba naman, nire-reject ang Sabbath. No. May papangili natin ang Sabbath if we will restore it to its proper biblical place. What is the proper biblical place of Sabbath? Sab uh, sabbath is not man is not made for sabbath but sabbath is made for man. Ito po ay magbibigay refreshing and nourishment and delight sa ating kaluluwa. If our motive of keeping the sabbath is to glorify God. Kasi merong mga tao na ang motive nila of keeping the sabbath is to be blessed. Punta tayo sa church para tayo ay ma-blessed. Gawin natin ito para tayo ay ma-blessed. So ano po ang motive nila? selfish, no? Selfish. Binabribe ang Diyos. Uh, let's do this and we will be blessed. No? Ang motive natin is should be to, the, to glorify God. What is the chief end of man? The chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. Yun dapat ang magiging motive ng ating puso. Gagawin natin ito, hindi para sa akin, given na yan eh, inaalagaan ng Panginoon ng kanyang mga tao, binibless ng Panginoon ng kanyang mga tao, hindi niya pinababayaan, that's already given. Ang ating Panginoon ay ama natin, mga mananampalatay, I'm talking about the true believers, hindi pabaya ang ating ama sa ating pangangailangan. Now, that deserves an amen. Hindi pabaya ang ating ama sa ating pangangailangan. That's already given. So do not go to church with the motive na mabless ako, mabless ako, liglig umapaw. We go to church for the sole purpose of worshiping God, of giving glory to his holy name, and of obeying his unbendable command for us to keep the Sabbath or to remember the Sabbath to keep it. Holy. At kung tayo ay hindi mag-conform sa ating lipunan at hindi mag-conform sa demand ng ating mga barkada at mga kaibigan, mga kapatid, ang pagsunod natin sa ating Panginoon has always been costly. Merong halaga ang pagsunod natin sa ating Panginoon. It has always been costly. We need to take up our cross daily and follow the Lord and keeping the command of God on the Lord's day has always been costly but it is rewarding bakit first Samuel chapter 2 verse 30 kung ang motive natin is to give honor to the Lord our God Magbigay kaluwalhatian sa ating Panginoon sa lahat ng ating ginagawa. First Samuel chapter 2 verse 30. This is the principle. Kung maaring i-flash po ang ang verse uh, paki-flash po. First Samuel chapter 2 verse 30. Ang sabi po dito, "Kaya't ipinahahayag ng Panginoong Diyos ng Israel, "Aking ipinangako na ang iyong sambahayan at ang sambahayan ng iyong ama ay lalakad sa harapan ko." magpakailanman. Ngunit ipinahahayag ngayon ng Panginoon malayo sa akin sapagkat ang mga nagpaparangal sa akin ay aking pararangalan. That is, that, that, is the principle. Ang nagpaparangal sa Panginoon ay pararangalan din ng Diyos. At ang mga humahamak sa akin ay mawawala ng kabuluhan. So God is giving us the principle in everything that we do, including our Sabbath keeping. If our motive is not selfish, tulad ng sinabi ko, there are a lot of people who go to church in order to be blessed. And usually, it is in the context of finances and health. Yun ang definition ng blessing ng maraming mga tao eh. Majority of the people in the world probably. Their definition of blessing is health and prosperity. Now, a lot of people go to church because of that so that they will be blessed they obey god so that they will be blessed and therefore bribing god that's not the principle that is revealed in the scriptures our motive should be to honor god to glorify god at hindi naman po pabaya ang ating panginoon sinabi dito na ang nagpaparangal sa akin ay akin ding pararangalan at ang nagpapahamak sa akin ay akin ding ipapahamak So wag po na wag po tayong maging accountant kumbaga ina-accounting natin ang Panginoon o Lord ginawa ko ito mm, bless me. Eh, wag po tayong mag-act as accountant dahil wala tayong karapatang manumbat sa Diyos. Lahat ng ating natatamo, anuman ang kalagayan natin sa buhay, biyaya yan ng Diyos. Kasi sa totoo lang, hindi tayo karapat dapat kahit sa pinakatiting na katiting na pagpapala na ating natatanggap. Dahil ang nararapat sa atin ay kapahamakan dahil sa ating kasalanan. Kaya ipagpaubaya natin sa Diyos kung paano niya itataguyod ang ating pangangailangan at paano niya tayo uh, iaalot ang portion of blessings sa atin. Our main business is to glorify God and to honor him in everything that we do. What is the chief end of man? To glorify God and enjoy him forever. But the comfort is this, hindi po nagpapabaya ang ating Diyos. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you as well. So, -pa, uh, alalahanin po natin yan mga kapatid, mga kaibigan. And remember, nire-require ng Panginoon ang mga bagay na ito in the context of our redemption. In the context of our rede redemption. Ibig sabihin ito, hindi natin ipangilin ang sabath upang tayo ay maligtas. Ipinangilin natin ang sabath dahil ligtas na tayo, niligtas na tayo ng Diyos. Ano ang introduction sa Sabbath nung ibinigay ito ni Moses? Remember that the Lord redeemed you from bondage in Egypt. Therefore, He gave you the Sabbath. Ah. Uh, ang pinakarason kung bakit natin ipangilin ang Sabbath ng Panginoon is that niligtas niya tayo mula sa bondage of sin, mula sa kapahamakan, mula sa kasalanan. And therefore we rest in him and we honor him gaya ng mga Israelites of old. Type and shadow binigay ng Panginoon ang Sabbath sa kanila as a reminder na sila ay tinubos ng Panginoon mula sa pagkaalipin doon sa Ehipto. Tayo din, ipangili natin ang Sabbath as a reminder that Jesus Christ redeemed us from sin and he rose again on this day. And this day seals our justification. It is a commemoration of our redemption and that is why we keep the Sabbath we remember the Sabbath to keep it holy. Every time we, we keep the Sabbath, we are celebrating the redemptive act of Christ na ng pagkabuhay muli niya mula sa mga patay. And may we be faithful as distinct people of God to observe these things seriously. Hanggang sa pagbalik ng ating Panginoon, hanggang sa araw na ang ating Sabbath keeping, yung tunay na Sabbath na ating hinihintay, ay maikip natin na wala na talagang dungis sa kasalanan. Wala na talagang uh, stain because of of sin. And there is now 100% delight in the Sabbath of God. We look forward to that. Meanwhile, kikip natin ito seriously hanggang sa pagbalik ng ating Panginoon may the holy spirit apply these truths to all of the members of Salitran Covenant Bible Church no one left behind this is the desire of the pastor and all pastors and this is the desire of the Lord our God at para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo we are looking forward sa eternal sabbath na na ipinangako ng ating Panginoon. Ano ang naghihintay sa iyo, kaibigan? You think that you are enjoying your life at present? And you are exhausting all that you could hold on to the last enjoyment, ika nga. But enjoyment will not last. Ang ating mga buto ay magiging brittle. Darating ang panahon ang ating mga muscles ay mababawasan kasi as we age nababawasan ang muscle kaya naging ganun yung mga ano eh yung mukha natin hindi na yan mapipigilan ang ating reproduction of cells ay pahina na ng pahina so if your principle is hold on to the last enjoyment and then the end will come but what is the end Eternal misery. Eternal damnation. Now our motive should not be to hold on to the last enjoyment as if, as if enjoyment is really a precious thing, but our motive should be to hold on to God, to cling to God, to glorify Him, to consecrate our lives for Him while waiting for His return. But you have none of that, my dear friend, kung hindi mo kilala ang ating Panginoong Heso Kristo. Sino si Kristo? Siya ang Diyos. 100% God, 100% man. Bakit siya pumunta dito sa mundo? Dahil ikaw ay makasalanan. Dahil hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Pumunta si Kristo para sa mga makasalanan na tulad mo at tulad ko. At ang misyon ni Kristo ay tubusin ang mga makasalanan. At kung ikaw ay magsisi sa kasalanan mo, at manampalataya kay Kristo. Redemption could be yours. And with the help of the Holy Spirit, with the working of the Holy Spirit, applying the work of redemption in your heart, then and only then you will understand all of the things that we are talking about. How is it to rejoice in the presence of God because of the redemption that He has given us freely. So free, redemption so rich and so free. Nawa po ay ipakita ang lahat ng mga ito sa iyo ng banal na espiritu kaibigan. Magsisi ka sa kasalanan mo at manampalataya ka kay Kristo. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa umagang ito sa pag-aaral sa Sunday School. At naniniwala po kami sa pangako ninyo na hindi babalik sa inyo ito sa walang kabuluhan. At tulungan ninyo kami sa pagpapatuloy namin sa pangumagang panambahan mamaya. Panghapong panambahan mamayang hapon And in between ang aming mga conversation Ang aming uh, meditation sa aming puso at isipan Ay ang mga bagay na merong kinalaman sa inyo o Diyos Sa pagsamba ninyo, pagdadakila sa inyong pangalan Ito po ang aming samo at nalangin sa pangalan ni Jesus Amen